Salamat sa sa sapatos na binigay sa akin ni Papa ni Tricia. Siyempre salamat talaga nito. Ganda. Kunyari, lumay matapilit na na. Pilo. Ayan, pahinga muna kami. At naglilinis si Papa ni Tricia. Yan, magandang tanghali at kain kami. Adobo, luto ni Papa ni Tricia. Pula. At kami lang muna dito, clearing. Kami yung pinapunta muna dito ni Kanoli kasi yung simento ata doon, inuubos lang muna. Kaya wala namang gaanong gawa doon sa kabila. Dito muna kami. Pangalawang kain dito. May masamang nangyari. Natipalok. Ano talaga Lumay bigla, discuss ka dyan. Kunyari, lumay matapilit na na. Napilok. Kaya nagbubut, ako nagbubulog. Bubuti ka. Sa nata. Pati sula. Darang. Mamang bubuti. Ayan po, at tapos na yung break time namin. At siyempre maraming salamat dun sa dun sa pagkain tanghalian namin at na niloto nila ni Mama at Papa ni Tricia. Salamat sa sa sapatos na binigay sa akin ni Papa ni Tricia. Sapatos. Binigyan ako ng sapatos. Gamitin ko diyan. Kasi daming tinik. Tibay pa oh. Bago. At start ulit. Time check natin ay 1:44. Dahan-dahan lang namin na pinuputol para maubos na. At ito na yung mga natanggal. Ito na yung mga natanggal. Tapos humingi ako. Pumili na ako. Ito na. Pumili ako ng mga medyo tuwid-tuwid. Kasi yung labong, wala na yung labong. Nakuha na nila yung iba, tapos iba nasunog sa gitna, wala naman yan. Wala pang labong pero may bagong sapatos. Oo nga. Binigyan ako. Binigay ni Papa ni Tricia. Sa akin sana, hindi sa akin nagkasya. Yeah, salamat kuya. Thank you. Yan. Simula ulit ang pagpuputol. Ang tayo pisto. Dito naman. Yan naman siguro. Lagari yung gamit ko. Wala kasing itak na. Nag-iiro tapos mas na. Pisto na naman. May pisto na akong nahanap. Hindi mo pula dito. Sigurado. Sirong pa ito.
Yan, may salamin akong gamit kasi mahirap pag mapitikan tayo ng ano. Ito. Nakakabulag to. May pitik to bigla. Ang putol na mamaya ko natatanggalin. Dalawa. Tingnan mo manok. Ano? Tanga. Tinutugot ka tanga. Ano? Ano?
Arigan si Galamang. Galamang. Hihigop talaga kamay. Dukot mo pa? Oo. Pahinga muna tayo. Grabe kasi madumi sa katawan kasi sinunog nila. Dito sa kumakapit. Tingnan mo na, putol ko na kaagad sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito. Ang tinatanggalan ng pula ng mga sanga-sanga. Tawagin sa amin saringsing. Kasi lagari lang. Putol lang ng putol, sabay hila. Isakutin. Doon na may lalagay.
Dahan-dahan lang din naman ito matatapos kaagad. Mahirap to. Mga 100 piraso pa yan. Konti na lang 100 pa. Pahinga na muna, hapon na po. At tanggalin muna natin itong patatos. Go! Patatos na ibinigay. Kung walang sapatos, so ito nga oh, baon na baon yung tinik ng ano, kawayan oh. Grabe oh. Dito tumatagos kanina. Sakto biligyan ako. Tingnan mo. Grabe oh, oh. Kanina kasi tumatagos ng chinilas ko. Grabe yung tinik. Hindi siya nabubunot. Grabe yung tinik oh. Agi na sana kita? Agi! Lakad na lang! Ganda po oh. Ganda pa ng sapatos. Napunta kami dun sa ilog. Dito po muna to. Punta kami ng ilog. Yan, lagpas kalahati naman na yun. Lagpas kalahati na yung natanggal. Tambak na. Tambak na yung natanggal. Dahan-dahan. Ito yung mga natanggal. Lagpas kalahati na. Ano kasi yan natanggalin. Kasi pag hinila mo, kaya ka nagsalamin ako. Kasi pag mga ganyan, pag hinila mo, baka pumitik sa mata yung mga tinik-tinik yung ganito. At lakad lang punta sa ilog. Mga nagpapatubig na yung tatanim ng palay. Irrigation. May riprap. May tinatago pa lang ano. May tinatagong kagandahan. Kagandahan. Hindi mo maganda yung view dito, mga paring busy. Ganda. May nangunguha ng ano, isda oh. Laya. Pag nagawa na yung barracks, pwedeng mag-stay dito. Pwedeng mag-stay in. Ito mga ganito, may mga isda yan oh. Maganda yung view dito. Pwede mag-ihaw. Yun oh. May isda. Binwit pala maganda rito. Tabi-tabi po. Binwit. Tinignan namin dun sa ano. May ano pala dyan, parang fish landing. Pwede pala dyan bumili ng isda pag maaga lang, mura lang yan. Baka mga 70 o 60. Kung halimbawa dyan na magsimula yung trabaho, maaga lang yan sumalubong sa mga ano, nangingisda. Kasi may mga bangka na nakagarahe. Ibig sabihin ano yan, fish landing. Ganda rito. Tahimik. Dito na ulit kami. Balik ulit dito sa kanila.
Nakita ko na ulit yung ano, kawayan. Hirap tanggalin. Hirap tanggalin. Balik ulit kami din sa kanila. Ayan, pahinga muna kami. At naglilinis si ano, papa ni Tricia. Kasi yung mga tinik-tinik. Ay, yari talaga yung gulong. Ganyan, oh. Dikit na dikit. Kaya kanina, butan lang may sapatos. Linis-linis, bahagya. Ganado sa tubig talaga dito. Ngayon, pag magugas ang kamay, dito na lang. Galing sa patubig. Nawasa. Ay, may mga tanim, mga ano, balinghon. Sili. Yochi, oh. Pili po pinagkakabu-kabu. Mas kamay. Yan, snack. Bumili si Mama ni Tricia ng ano, snackan namin. Thank you. Maruya, oh. Sa Paris, UTI. UTI. UTI yung kaparis. Ito sa ano, Maruya. Salamat. Pa. Salamat sa puso. Snack. Thank you. Thank you. Baso. Ito lang. Ano grayo ko lang ito? Laban checkpoint. Hindi ko na uban. Malapitan eh? Oo. Yun na ba nga eh? Yun na to. Dito mo ba? Ato na nire-recordan to? Siyempre, salamat talaga dito. Ganda. Nasupong na nga ni. Ginamit ng pangkalap. Ang Manila. Ang Manila. Mga kasword. Hindi ka na pagmituro. Gadot tayo. Gadot. Sa Paris ng dinaguan. Dala ko pa sa ranguan, mga tunga. Bubo. Bakagad. Kaso, mga dugong. Kuman sa mga nakatulong dati ba? Sabi ni Busi. Yan. Bilaugan. Tibay mga kawayan. Parang di nababawasan. At pero dakol natin nakuha. Kaya yan, di rin na tunawatan maubos. Di man yan yung Pero kung mapapansin mo, sa doon sa araw doon. Diba, gagawa mga alin-talin. Tsaka yung tampak na doon, marami na. Busin talaga dahil makakasan ka. Pag pumuna sa nayan, saan na kami karasubsub? Parang kabagay, Saling malin. parang kabagay sa ano, greenhouse. Hadap mo sa nakasubsub. Dapat natungtungan na dili sa ng tukal. Oo. Ang mga Hindi
yan pagsubsob ba, may tubo mo na yan. Nagpag-unag-buwag. Pag imagbuwag di pa naubos, kalor, layo. Hindi na hindi ka na ko. Pag puwam sa akin, di na nakabuka. Di na nakabuka. Kagapon mo sa Binayang po plastic po. Yan, Pepsi oh. Butong bugas. Ay, Coke. Pabili po ang salang puso ang nagsasalang puso ba yun? Coke, baka naman. Ayan. May itong tarabi. Kurang to yan. Mga pirang bulan na yan. Wapa yun. Nagbaka na baga. Ako na tulog. Ay, kaninyo yan? Mas pinagpalap sa akin. Ano yung pinangkalap nila? Ito yan ulit. Ibon na baraks. Ay, ko eh, matita pa. Mga unod tuman. Mga ano. Mga mataga. Sa magugurang na. Nagugurang. Amo ito magayon. Pagpalagbag na sa Oo. Pwede nga nito na, ay ba, mag-ibon ng andam niyo. Ano yan so pag pinakuhan, di nagbabaan. Oo. may puwaw na ba? Ang kaya mga ilaw. Butak. Mga iglayaan. Ang matibay. Hello, tinutulog sa kwarto. CR. Sa rin hadi. Kaluwas man. Adi pa lang daw ginigibo. Ibon ko ng kusina. Di mo na muna di pag pwede nga di mo na muna paglaglag ko. Di man muna yun. Sa di mo na maabot. Sabi niyo, tinuturugan pa. Ayan, let's G na. Alas 4. 3:58 na. Mag-alas 4 na. Oo. Sige kaya. Let's go. Salamat sa sapatos. Ayos. Na kami. Naka pa ng sapatos, remembrance. Sadya na kami, te. Salamat, isnakan. Oo. Lilinis sila. Oh. Dito mga sa bahay. Siya maglilinis. Ha? Ma. Lilinis si Ami. Ano pang gatong kina mo? Ma? Ma? Ano nga gatong? Lilinis sa bang tuyo pa. Dati di mo tinambak-tambak. Eh, tinanong mo sana, dun sana bala ko yung ilagay mo. Para masunog yung damo.